Hey guys, what's up? It's me again, Mhelai, and welcome back dito sa ating channel! 40 in my right car. Business change, they act like I ain't all this. Getting money, nigga. So, and for today's video, guys, it's another beauty vlog again. And this time, may bago akong i-review na product or skincare na kaka-release lang ni LUXE ORGANIX. But before we proceed to our video, please subscribe on my channel if you haven't. And click mo na rin yung notification bell down below para ma-notify ka every time na magpo-post ako ng mga bagong videos. And please do follow me on my social media accounts sa Facebook at It's Me Mhelai and on Instagram at It's Me Mhelai19. So, if you wanna know more about this video, please keep on watching. Yung product na sinasabi ko ay itong LUXE ORGANIX Miracle Repair Serum. So, this is the packaging looks like. And, pag in-open mo siya, ito yung kanyang laman. So, ayan siya, guys. Nag-release si LUXE ORGANIX ng kanilang tatlong klaseng serum. You have the age-defying, tapos yung parang power glow yata yun. This one naman is the LUXE ORGANIX Miracle Repair Serum. White yung box niya and yung highlight na color ay gray. Cost 499 pesos. And for the price, syempre lalo na sa mga beginner, medyo pricey siya. Pero kung maganda naman yung performance niya, why not, diba? Kung talagang makakatulong siya mag-repair ng mga issues natin sa ating skin sa face. Sa kanilang tatlo dito, talaga ako parang napawaw sa indication niya dito. Helps fade dark spots and pigmentation caused by acne, while increases collagen production to help improve skin barrier. With powerful benefits of vitamin E to fight free radicals, skin becomes more healthier with every use. Ang nagagawa nito ni LUXE ORGANIX Miracle Repair Serum ay nakakatulong daw siya kung may mga dark spots tayo sa face, pigmentations, or mga acne scars. Tutulungan niya daw yung skin natin para ma-reduce lahat yun and mapalighten. Kaya ito rin yung pinili ko kasi meron din siyang collagen. Siyempre, napakahalaga yun sa ating skincare. Fight the aging also. At meron din siyang vitamin E. So, yung kanyang consistency, guys, ganyan siya. Ayan. And yung scent, may pagka-amoy aloe vera siya. Parang ganon. Feeling ko, ganon yung amoy niya. Basta mabango siya, guys. Hindi naman sobrang strong ng scent niya. Minimal lang, pero mabango. Babasagin din yung kanyang bottle. So, let's proceed sa aking night 1 ng paggamit. Guys, tonight is my first night to try out this LUXE ORGANIX Miracle Repair Serum 1 Drop Miracle. Ito siya. So, let's open. I'm so excited to try this one, guys. And dyan. So, sana mag-work siya sa skin ko. And yung status ng skin ko, as of na wala naman siyang masyadong issues. But, ang pinaka-problem ko is that habang matagal kang gumagamit ng rejuvenating sets, minsan, nagiging cause yun ng mga dark pigmentation, yung mga uneven skin tone kapag in-stop mo siya. So, I have dark circles dito sa around ng eyes ko. Ito, yung parang uneven yung skin tone ko dito and also sa nose area, sa dalawang gilid. And yung mga, ayan, yung pinagbakasan ng pimples. Sana mawala sila using this kasi nga sabi dito, it will help your skin to repair. Kaya nga, it is Miracle Repair. So excited. Then, this is the bottle looks like. Yan siya, guys. Mabango siya, guys. So, apply ko na siya sa aking face. Drop lang. Parang mahalin tulad ko siya, guys, sa amoy ng aloe vera gel. Parang ganun yung amoy niya. And yung consistency niya, pag ginag-glide sa skin, medyo watery. Ayan. Wala namang sticky feeling. Parang, parang basa lang yung face mo sa pagkakahilamos. Ganun yung feeling niya. Nalagay na natin yung ating LUXE ORGANIX Miracle Repair Serum for the first time. And i-update ko kayo tomorrow. So, hey guys, tonight is our second night. Pangalawang gabi ko na.
itatry itong LUXE ORGANIX Miracle Repair Serum. So, yun. And yung update ko sa aking first night, the next day, wala naman akong issues. Like, hindi naman ako nagka-breakout. Kasi may mga product na kahit first time mo pala silang itry, tapos kapag lumipas na yung buong gabi, the next morning, makikita mo may breakout ka na. And as of now, wala naman akong ganung issue kay LUXE ORGANIX Miracle Repair Serum. So, try natin siya for the second night. Sana huwag siyang mabilis maubos, no? Kasi 499, medyo pricey siya. And sana mag-work talaga siya. Nakalagay nga sa kanyang direction for use, tap daw. Hanggang sa fully ma-absorb ng skin mo yung product. So, ayan. Tap natin. So, ayan guys, update ko na lang kayo sa mga susunod pang araw ng pag-try natin kay LUXE ORGANIX Miracle Repair Serum. Guys, tonight is my third night ng paggamit nitong LUXE ORGANIX Miracle Repair Serum. So far, so good naman sa aking pang third night. Okay naman siya. Yan. Ang bango niya talaga, guys. Parang kaamoy niya yung aloe vera. So far, okay naman siya sa skin ko. So, ayan na guys, napanood nyo na yung aking 3 nights of use ng LUXE ORGANIX Miracle Repair Serum. So, lahat ng to ay first impression ko pa lang kasi 3 nights ko pa lang sila nagagamit. Pero, as of now, wala naman akong breakouts or other issues. Kasi kadalasan kapag may mga nire-review akong product na ganito, alam ko na hindi ako mahihiyang kasi the next morning may breakout na ako or nagre-react na agad yung skin ko. Pero this one, walang reaction yung skin ko. It's just that ang ganda ng glow niya pagkagising ko sa umaga. And sobrang lightweight niya, wala siyang stickiness, kaya parang nagugustuhan ko na siya as of now. And I'm going to update you siguro kapag mauubos ko na siya or talagang nakita ko na yung sobrang changes sa aking skin. So, sa ngayon yan muna guys yung may share ko sa inyo about dito kay LUXE ORGANIX Miracle Repair Serum. So, abangan nyo yung next update ko. Siguro mga after 2 weeks. So, that's all for today's video guys. Please like this video and share nyo na rin sa mga friends nyo. That's all for today's video. See you on my next one. Bye! Thank you for watching!